Si Ramon talaga di magpapresko sa tulay. Muli Ala to daw nga na. Papatrangkilo kita dito sa tulay, magpapalangoy-ngoy ka. Ano ang problema mo? Pero naman masukatat ka, oh. Si Isay. Singgay. Ay, Singgay! Hindi na nga nalbay, ang gabi ngayon ako. Taga sa niya, Singgay. Pinagpul niya kikiray. Oo, nalbay nga. Pangan pa kanina, di ko pa natabuhan ko doon nagigulay. Muutong ka matalag kay Inggay, aday. Hindi na niya ingay, marasa pa. Bala pa ako niya. Ala to na nga, aday. Hindi na niya, kung like nagpupul, sumago pa kungkang dyan. Ano? Nadadara lang iyan kang damdamin mo. Dugso ng damdamin. Yan, Nadadara lang yan. Ano to na? Si Inggay nga ni, taga sa'yo nito? tagraray. Taga-tagraray. Oo, yan dyan. Ka-textmate mo. At kacat. Kachat mo. Oo. Tapos mo niyang binuha ka. Hindi na niya. Praga na ako, kilo. Lunan mo ngayon ako kulak ke UTP 15. Buli magapon sa gribo palog sa kuya. Buli niya makalugulog na ako sa pera ko. Talaga mananggit makalugulo. Wow! Ano to na inihintay? Ano to na? Garong kakarabaw na ungal. Ano? Ano to na? Tapagurunan taan. Ano ibanta ka naman? Dahil naman nga, tayo ko nga, pinay na nga si Greg. Eh yung nga na dawat pwede niya si Greg. Pwede kita magdumam pag wala si Greg. Nada, pero sila magkaribanan. Eh, man. No, dahil man pala, no? Mas ka dumanong ta. Tabuhan mo kay panira mo niya. Alam, tumagdangog ka. Tabuhan mo kay panira. Kinuha ko nga ni Kate sa kalunggay naman ni Ma. Nalbiglangan na nga natin. Ikinulay ko sa kalunggay. Kaya naarin ta. Ang grabing daan sa pag ni mama mo. Hinampas ko pa sa manok. Di pa ibirting. Ibinagot ko sa kalunggay. Paborito niya daan. Manok ng native. Ibinagot ko. Binuwasan ako ni Ingay. Hindi na yun. Malam mo ako niya. At ano yung halat mo na nga. Kita ka maladay mo na lumampaw. Kaya yan, madadal, maapo mo sa pakiuron. Yan. Madadaraman ka na yan. Kaya pa daw? Kayang-kaya. Ano dapat sa kibuong ko? Bugte. Bukte. Bugte. Bukte ang lingay. Oo. Bugte mo dyan kayo, tumorok na. Pero, yung bugte na, pigtataram na, dahil mo sa mga na. Ay, dahil pa sa mga kulugan. Bugte sa pagtaran. Yeah. Bugtean mo sa napaay kang pagtaran. Dahil pili sa kibo? Dahil pwede sa dahil na Anong malong kulat niya, oh? O pwede man. Anong malong ko? Oo, tayo ka man ng magibo. Balakat akong ko. Hindi, tapag pagalagat makulong ka. Ayan. Bugte. Bukte lang. Salda. Sa Hindi pagtaran. kita kayo, hindi na kami nagkamit pinang ka ito. Tapos, sa'yo ka bernikan. Hindi naman giraray. Oy, tapos. Nakabalabal, nilagyan ako dito, nagpasignal. Iyon ang mapis. Hindi na tulay, ngayon kula. Sorry. Ulit na kita. Ayun, tama man ang ganito. Dahil, Wow! alam ko nan kan man forman ni Suriyaw na. Ayan, dahil ako magitilin ko ka. Sabi na, kung sa inda ka nagkamit bilang, sa in kasi na ko, sa in ka munang bulagan, dumaan na sa na. Hanggang dumaan na sa na. Sabi mo, magkakaanoan Dahil kami. naman ka mo magkaanuan, kung mula mo, lumampaw ka na. Tanay ka naman, pagka, direktan ka. Hindi ka pang makapitan ka nito, ba? Dahil na tayo magkabalikan ni Ingay.